Ay dumo, ba, malyari daw kayo pong interviewan? Nanano naman ni? Ay dumo, ang timaan pa nung makabidyo kayo nakaputa ka. Ang kayo nakamansasalima man interview na kakabud. Eh, isali ko po ba? Pakatandaan mo na, ako pinorma makanini para kem vlog mo. Pinorma ako makanini para dakal sali. So ayan bab, nung ako sa masaksak battle, sali na akong bitis ostrich kang ba po. Bapan JR! Ito na dambur, gatso ka. Wala ba, may palabas ko mo, kumasta ka? Way niya, Maya. Nandadaptan mo kayo ni Bap. Nang Bap? Anak ko pa eh. Danahin niyo, magtinda akong mulawan lawan, may wala yung palaman. Ewan na Bap, lupa yung manyaman Bap ay. Ba, dana lalawan may para kanya manana ka. Way niyo, talan me. Tsaka may pakalawan ay dumo. Ay, salamat Bap. Dana ka nyaman na. Pengen me. O Bap, kay nyaman na. Yan nga manon ko ka. Dana bakit Bap? Pasimple ka pa. Bap, nanong panakalan mo ngayon ay? Ha, pakalawan me oh. Katas mangga ang pamboto sa Laguelas. Piyabe ako. Ba, Dana Bap ka na ako na ina. Hali, Dana, 50 yan. Dana Bap, ina ako mansasali eh. Hoy, dumo ka, tikman may eh. Hoy, hindi nandanaan sa bo. 50 yan, lo ako mamahid ka. O dagdagan mo niya sa boy ni Bap. Wayan ay. Dana, may kuha ko gatalagang Bap ah. Oh, karitak na digdagin bata mo Bap. Way ni Chow pan sa 20. Sabo mo ba? 20 mura. Dana, no ka manakit 20 makanyan. Way ni Bisaan Sponge. Dana Bap, ikuha mo kang Bapan Darwin yan. Inoy Darwan. Why? Tang aksibaling tapengs. Dana, ali aksibaling panaping hukay ni boy. Emo ko apus kan Darwin, lawan ming kanakuway. Wala ang toppings mo Bap, aksibal yan. Tamo ngungot yan. Bap, noon yung papuntang munisipyo ay. Katangatingar kong malati ay. Keto, tas lungob ka. Tas manakit kan toda. Angkay, sabihin mo ketang driver. Ba mag-drive ka? O kaya dumanan ka keni ay. Keta nga iway. Angkay mangutang kakaratang tao ken, makatambay lamo ken. Salamat Bap. Way chabat ting kadaldala ng Bapang Junior may pakliyaipan niya ini dela kaya pagang dentista ay. Sarami yung isbog mo Bap. Dana Bap, may itong may pala ko eh. Ay Dana, ayaw mo agad sasabihan eh. Okay mo yan, takata naman pustiso kaya na yan ay. Dana, mano pala kompleto yung Bapang boss yo. O nano itang tinaktak mo nga ita Bap? Eh boban, bayang masikan dikit ting bayang pustiso na Bapa mo. O yan Bap, karambisang papagutipan, papustiso, magpa-brace yan. Munta kayo kaya ni kang Bapa. Bap, di kayo license. Wo, kaso naan pro ko pa eh. Ayan, pwede na ni Borgi. Tayo lang Kevin Bap. Ay Dana, may pogi Bapa oh. Tandaan mo ha, kamawangan pa rumingo pa lang yan tayo. Hello, good morning Bapa. Ini pala yung vlog ko ngayon, hello Bap. About sa po kining luluto dari Bapang Badok. Balang nga baka po kasi bayo ko lang king obra. O sasali ko pang lelot balatong ketang karipele. O ngayon nga baka po makasarado yun. Ako po balo kung bakit. Kabira po ini, may palabas ko kini karibadok. O dati lang pong mag-vulcanizing din o ngayon ikik ko. Nagtinda na lang ni ako balo na ano ining titindad. Badok na ang titinda nyo ngayon. Ay ne, lelot pansit Bap, bakit sali ka? Halima ang utang ko mo. Balo naman mag-vlog ko about karang state food ay. O ay wari mag-vulcanizing kayo. Kabira magtinda na kayo ngayon mga nyan ay. O wala Bap eh, umpisa niyang may usularetan tire sealant ngayon ay ala na. O halos kasi din gulong ngayon pakatubeless na la. Hamaganta, nahawa na. Tsaka marangal naman yung obra ngayon loko. Ka masyado ring magagrasaan gamat at tsaka ay lilinis ka pa gamat king gagawan mo yan o Dana. Nabadok at pala gagamat mong lelot yun. Wari mapali yan. Makadesign niya talaga ni Bob Karentaong mamaliwang lolo Bobray. Ako sa bagay na yan, timan walaklak mo. Ali na kasi mapali eh. Siguro busbusan mo niya mo yung plastic ngayon Bapo. Huwag kay sipsipan mo na yung lelot na. Why ni pala yung Romnek, kanang kamay ng Badok. Romnek nang gagawin mo kaya nito. Why ni Bab, susopan kay Boy Badok kening kayang gaing bensyonay. Why ni Bab, mga tanong metong takalalagang paminta eh. Ang kay metong agamala at sarang kuleping. Food color mo yan Bab, pampanyaman datang ay. Ang kay pa katalitan eh. Baka tapotan sipsipan may Bab, dare-dare king show pagus mo ay. Why ni na yung finished product ng Bapang Badok, lelot pansit ay.